Ang tamang paniniwala po tungkol sa marriage, divorce, at singleness ay makakakontribute po ito sa ating mental health. At ang confusion naman tungkol sa marriage, divorce, and singleness, ang confusion, ang hindi tamang pagkaunawa sa mga bagay na ito, ay maari pong mag-contribute negatively sa isang tao sa kanyang mental health. Halimbawa, okay lang po ba na maging formally and legally married? Mas okay po ba yon o mas okay yung mutual consent na lamang? Ibig sabihin, live-in na lang. Anong mas maganda doon? Okay? Paanong maring tanong ng iba, paano ang isang formal ceremony, signing of a piece of paper before God and witnesses makakatulong sa pagsasama ng lalaki at babae? Mga issue po yan about divorce. Biblical po ba ang divorce? Iniutos po ba ng Diyos ang divorce? Sa singleness naman, is it okay to remain single? Alam ho ninyo, yung tamang pagkaunawa sa mga marital status na ito ay makakakontribute po sa isang tao sa kanyang mental health. Pero pag ang tao naman, confused siya regarding this marital status, yan po ay makapagkukontribute din sa kanyang negatively sa kanyang mental health. Now, para bigyan po tayo ng guidance tungkol po sa mga issues na ito, kailangan po natin ng salita ng Diyos as our foundation. Okay? Or else, yung pong cultural common beliefs and practices which are mostly faulty, okay, will sway and will confuse us. Kaya kailangan po natin ng salita ng Diyos as our foundation. Meron nga pong nagsabi regarding the Bible, when all things fail, consult the owner's manual. And what's the owner's manual? It's the Bible. And who is the owner? God. Kaya po, when you're confused about these issues, your marital status, is it okay to be married? Is it okay? Is this legal to, biblical to be divorced? These issues, when all else fails, you are confused about these things, you consult the owner's manual. God who made us, ang Diyos na lumikha po sa atin, na mga lalaki at babae, siya po ang nakakaalam what is best for us. Now, dito po sa bahagi ng pinag-aaralan nating mga talata sa Matthew, ang Panginoon po as Jesus as the Messiah was on His way to Jerusalem to accomplish His mission. Now, habang papunta po siya doon, Jesus is tackling some issues regarding life. Next week po, meron pang another issue regarding life na makita natin, pinapakita ng Panginoon yung kanya pong kingdom. The kingdom of God has different values than the kingdom of this world. Iba po ang mga pinahahalagahan ng kingdom po ng Diyos kaysa pinahahalagahan ng mundong ito. Now, this is one issue. Now, ano po bang sinasabi ng Panginoong Jesucristo regarding marriage, divorce, and singleness? Tatlo po yan na ating pag-aaralan ngayong umagang to. Una, regarding marriage. According to Jesus, marriage is meant to be permanent. Yan po ang itinalaga ng Diyos noon pang simula na ang marriage, pagsasama ng lalaki at babae ay it was meant to be indissoluble. Hindi po ito dapat nasisira. At ang issue pong ito ay lumabas nung tanungin po ng mga Preseo ang Panginoon sa isang test question. Now, why is it a test question? Sinubukan nila ang Panginoon. Okay? Sabi po ng Bible, and the Pharisees came up to Him and tested Him by asking, is it lawful to divorce one's wife for any cause? Now, why is it a test question? Kasi po, itong mga religious leaders na ito, they try to get Jesus incriminate Himself. Gusto nila na ang Panginoon isangkot niya ang kanyang sarili doon sa mga misinterpretation of the law of divorce na sinabi po ni Moses doon sa Deuteronomy 24. Titingnan natin mamaya yon. Okay?
Dahil iba-iba po ang interpretation among the religious leaders. Now, they are testing Jesus kasi gusto nila na isangkot ni Jesus ang kanyang sarili doon sa usaping yon. Now, there are at least two interpretations regarding the law of Moses regarding divorce. Yung una po, yung School of Shammai. Yung School of Shammai po, they were more conservative. At ang School of Shammai po, tinuturuan nila, ito ang interpretation nila doon sa Law of Divorce sa Deuteronomy 24, na ang lalaki ay pwede niyang i-divorce ang kanyang babae sa isang kondisyon lamang. Pag nakakita ang lalaki ng isang karumihan o kalaswahan sa kanyang asawa, pwede niyang i-divorce. Yun lang. Yung pong mga School of Shammai, they are more conservative. Hindi nila pwedeng i-divorce ang kanilang asawa maliban sa isang karumihan, kalaswaan na nakita nila sa kanilang asawa. Now, yung pangalawang school naman ay yung School of Hillel. This school is more liberal. At ang interpretation po nila ay ito. Pwedeng i-divorce ng babae, ng lalaki, ang kanyang asawa even for any trivial reason. Kahit na maliit, walang kwentang dahilan, basta gusto niyang i-divorce yung kanyang asawa, pwede. In fact, pwede niyang i-divorce, kunwari, na masyado lang na naalatan dun sa sinigang, at laging ganun ang sinigang ni Mrs., maalat, pwede niyang i-divorce. O kaya, yung lalaki, pwede, pag nakakita ng mas magandang babae, at ayaw na niya sa kanyang asawa, pwede niyang i-divorce. Yun po ang School of Hillel. They are more liberal. Now, isa pa, kaya po ito isang test question sa Panginoon kasi gusto rin nilang ilagay sa peligro ang Panginoon na sabihin niya ang tungkol sa divorce kasi doon sa lugar na yon malapit ang palasyo o winter house ni Herod. Naalala niyo si Herod, i-divorce niya yung kanyang asawa para mapangasawa niya yung asawa ng kanyang kapatid. Nandun lang kasi yung palasyo niya, kaya gusto rin nilang isangkot ang Panginoon dun sa husaping yun, kaya tinanong nila ang Panginoon tungkol sa divorce. Pero isang katakataka po, in response doon po sa question ng mga Pharisees, ang Panginoon po ay ni-remind sila tungkol sa original intention ng Diyos when He created man and woman. Ibinalik nila ng Panginoon ang mga religious leaders doon sa Genesis, chapter 1 and chapter 2, wherein it is laid there kung ano ang original intention ng Diyos nung likhain niya si Adan at si Eva. Kaya ito ang sabi ng Panginoon. Sumagot si Jesus, hindi ba ninyo nabasa na sa pasimulay nilalang ng Diyos ang tao na lalaki at babae? At siya rin ang nagsabi, dahil dito'y iiwan ng lalaki ang kanyang ama at ina at magsasama sila ng kanyang asawa at sila'y magiging isa. Hindi na sila dalawa, kundi iisa. Kaya't ang pinagsama ng Diyos ay huwag paghiwalayin ng tao. Now, pansinin natin dito na ang sagot po ng Panginoon ay binalik sila doon sa Genesis account, which is Genesis 1 and 2, bago po mabagsak ang tao sa pagkakasala. Na ang original intention po ng Diyos ay ito. Una, ang marriage po is between a man and a woman only. That's the original design. Nung hindi pa bumabagsak sa pagkakasala ang tao, that is God's original design. Hindi po between a man and or a woman or ang marriage. That is not God's intention. Okay? Kaya sabi ng Panginoon, hindi man ninyo nabasa na sa pasimulay nilalang ng Diyos ang tao na lalaki at babae. Pangalawang original intention ng Diyos, that marriage is to be indissoluble. It has to be permanent. Kaya yung mga mag-aasawa dito, tiyakin nyo, yun ang original design ng Diyos. Ngayong taong ito, magkakasal po ako sa isang araw ng dalawa. Okay, dalawa.
Pagkatapos ko dito, tatakbo ko dun sa isa. Okay? Maraming nag-aasawa sa atin ngayon. Next year, meron na naman. Ngayon, ito ang mensahe ko sa inyo. Marriage is meant to be permanent. That is God's original design. Now, pansinin natin, yung living is for the purpose of cleaving. Sabi kasi ng Panginoon, dahil dito iiwan ng lalaki ang kanyang ama, ina, at magsasama sila ng kanyang asawa. The man will live so that he will cleave to his wife. Okay? Now, tatlong dahilan po kung bakit ang marriage between a man and a woman is indissoluble or permanent. Unang makita nating dahilan, yung pong salitang magsasama o cleave sa English, literally it means gluing, pinagdikit. Okay? Winelding. Okay? Now, ibig sabihin, it is a permanent attachment. Okay? Parang yung plywood, pinagdikit-dikit yan na ply. Now, pag pinaghiwalay mo yung plywood, it will be destroyed. That's the word. Yung cleaving, it is gluing, it is welding. Another reason, one flesh. Isang laman. Yan po ay metaphor sa one body. Isang katawan. Pag sineparate mo yung dalawang mag-asawa na pinagsama ng Diyos, para mong sinisira ang katawan. Because they are one flesh before God. Now, sa Genesis account po, alam natin, ang babae po kinuha doon sa side ng man. At nung iharap po ng Diyos ang babae sa lalaki, sabi po ng lalaki, "You are the bone of my bone, the flesh of my flesh." Yung babae, parte siya ng lalaki. They're one flesh. Kaya pag pinaghiwalay mo yan, para mong pinaghihiwalay yung kamay sa katawan. They are destroying, you will be destroying the body. And then the third reason, kung bakit po ang original design ng Diyos is permanence, kasi sa kasal po, ang Diyos ang nagsasama, ang Diyos po ang nagsasama sa lalaki na makasama niya ang kanyang asawang babae in marriage. Ang Diyos po, hindi yan lamang social institution. Hindi lamang po yan gagawa ng tao. This is God's work. Yun ang pinapakita po sa atin. Na ayon kay Kristo, na ating Panginoon, ang Diyos po ang nag-ugnay sa kanilang dalawa. Kaya mabasa natin, siya rin ang nagsabi, dahil dito, niiwan ng lalaki ang kanyang ama't ina, magsasama sila ng kanyang asawa, at sila'y magiging isa. Ano yon? Genesis 2:24 yon. Yung sinabi po ni Jesus dito sa Matthew 19 verse 5, ay kinuha niya doon sa Genesis 2, chapter 2 verse 24, na yan ang original design when man has not fallen into sin. That's God's original design. At sabi po doon at sila'y magiging isa. Hindi na sila dalawa, kundi iisa. Kaya't, sabi niya, that's the conclusion, kaya't ang pinagsama ng Diyos ay huwag paghiwalayin ng tao. Sino ang nag-connect sa kanila as husband and wife? It is God. Kaya sabi niya, ang pinagsama ng Diyos, huwag paghiwalayin ng tao. Na ibig sabihin, yung pagsasama po nila is not a matter of human decision. It is not a social convention o kagawan ng tao, but it is God's action. Kagagawan po yun ng Diyos. Kaya ang lalaki po at ang babae, hindi na po sila two independent beings. Okay? Na pwede nilang gawin ang gusto nilang gawin. No. They are before God and before people, before angels, before everyone, before anyone. They are now single, indivisible unit. Okay? Kanya po, makita natin doon sa Genesis chapter 1 and chapter 2, ang lalaki po at ang babae, nagsama sila at binigyan sila ng task.
gawain ng Diyos to manage creation in behalf of God. At gayon din po sa mag-asawa at sa mga mag-aasawa pa. Okay? It is an advantage for all of us to see ourselves with our spouse that we are one. And that we can perform well in our marriage life when we always consider ourselves one. One. Okay? Kanya po ganun. Advantage po sa atin yon. Kayong mag-asawa, lagi niyong isipin, kayo'y laging isa. At sa paggawa niyo ng yung tungkulin bilang mag-asawa dito sa mundong ito, it will be an advantage for you. Hindi na kayo dalawa. Isa na lang kayo sa harapan ng Diyos. Kanya, ang tanong, nakakatulong ba yung formal marriage? Nakakatulong ba yung signing of a certificate before witnesses, before God, meninong-meninang, yung ceremony, does it help? Yes. Nakakatulong po yung formal wedding ceremony with signing of the marriage. Dati contract ang tawag na certificate na lang. Okay? With witnesses, with ninong and ninang and all the loved ones there. Nakakatulong po yan kaysa live-in. O tinatawag nilang moving in. I just moved in. Mas nakakatulong po. You know why? Una, nasa Bible po yan. I want to prove to you because there is a research. Research po ito, studies to, advantages of formal marriages versus cohabitation, which is yung live-in nga po yan. Now, ayon po sa research and studies, una, regarding stability and commitment. Ayon po sa research, ang formal marriages daw po ay nagpo-provide ng greater stability and commitment between husband and wife. Why? Kasi yung married couples po, they feel a stronger obligation to work through challenges. Pag meron po silang dinadaan ng mga challenges sa buhay, they're obligated to work it out. Kaysa doon sa mga nagsamang walang formal marriage. Walang signing of certificate. Mas stable po sila, mas committed po yung dalawa. Lalong-lalo pag dumadaan sila sa mga challenges. Pangalawang advantage, yung mental and emotional health. Ayon po sa pag-aaral, yung pong married individuals they have higher levels of happiness and emotional support. Okay? Yung formal commitment daw po sa marriage will enhance feelings of security and support. Kaya yung lalaki, yung babae, hindi sila kinakabahan na baka pag-uwi nila, wala na yung babae, wala na yung lalaki, nag-alsabalutan na kasi ganun lang naman silang nagsama eh. Nag-alsabalutan yung lalaki, yung babae, nagsama sila sa isang apartment, and then baka laging kinakabahan yan, meron siyang nagawa o merong na pumasok sa isip ng isa, iiwanan ka, walang strings attached, patay ka. And then the third advantage is children's outcomes. Ayon po sa research, pinakita po yung mga anak na pinalaki raw po sa married households ay meron silang better educational and psychological outcomes. Okay? Compared doon sa mga pinalaki sa mga cohabiting parents. Ibig sabihin, mas matatalino, mas magaling mag-perform yung mga bata na pinalaki sa mag-asawang couple kaysa doon sa nag-cohabit lang. Okay? Magaling din ayon sa research. Okay? And then pang-apat, social support. Yung married individuals daw po ay mas maraming access doon sa social networks na magpo-provide pa yan ng additional support, particularly in times of crisis. Bakit? Kasi sa cultural and social norms, that is the fifth, okay, sa many cultures, ang marriage is viewed as between a husband and a wife
have a formal wedding, mas accepted yon kaysa doon sa mga nagsama lang. Kaya minsan, sa social gathering, yung mga nagsasama lang, pinagchichismisan yan. It is not accepted. Mostly, it's not accepted. Kaya they are just singled out, wala silang masyadong inaasahang support within friends and within families. Pero yung married couples, because this is a cultural norm, kaya they have their support, lalo na during times of crisis. Now, yan po ang, linabas ko po yan para ipaalam ko sa inyo na yung design ng Diyos of marriage is much, far better than cohabiting. Kaya, kung meron tayong kasama dito, nagbabalak, kami next year, mag-move in lang kami. Don't do it. For your own sake, if you are thinking of having a happy, stable marriage, secure marriage, please, go to someone who has authority to marry you and sign a paper. Sabi nga nila, papel lang yan. No, it's not only paper. It is a covenant before God and before people. And it will secure and stabilize your relationship.